guys, mag-EEI kami ngayon ng Baboy. Sa babuyan ni Joven, Flores. Oo. Ginaano na pagkuha sa similya ya. Dakulon mo gina saya. Tao na sa dami, kahoy to. So ayan guys, ganyan lang mag-EI. Ganis tuloy vlog. Ipapasok yung yung similya ng Kay kwan ining aton ining ako. May channel YouTube na sa to mo. Carbon lo di. Makakuha ka na sa ibakal ka na to pin sa Promix. Nasuyop ito. Kinasuyop na nagalay. Absorb na basta pahit sa mami. Disclaim ko to sa inyo. Yan Guys. guys. Ko pala kay kwarta way pa kumayo Saan ka pa mga eksakto tanin mo ang developer na mo no pero mo para matry nimo man sa Testingan ko gina to. dawin sa ano. Nga na lang dason si mana lang kumakuan be. Susumana. Kuya man ta sa ila, gaan taman sila. Pagdaon nyo lang Ikaw tagay na po nay tagaan ta kagani kinag-ayo ka to di. Iko payo alam ta bisan dara maka-try pa ka makabula tested improve niya man among page. Kay mga si ang uto ni Sir kay gapa may bor man na sa. May Sir Bundaon. Kaduwa ko na. Napakadwa mo na. Oo, magpakaisa na ang tatay niya kag si mamang. Magpakaisa. Yung natawag na sa bora mo ng takal. Ang nayon niya. Guilt na sa kung wala pa ng takalan. Guilt na sa. Buko na Pero takalan kung na. takalan na, saw. Tawa bitong grade na. Kalsaw. Saw na nasa saw. Basta may bata, nakahagi na sa bata. O kung wala pa sa virgin pa sa Guilt. ng lano, yun pala nimo ba? Guilt na sa tawag. And guys, pag pag hindi pa nakaanak yung yung baboy guilt yung tawag. Guilt ang tawag dyan. Tapos pag nakaanak na siya sa pangalawa o sa saw na tawag sa oo, kanya. saw yung tawag sa kanya. Ayan. Ang upa to, i-area sa kapan. Ayun yung technician natin. Technician ng Promix, Feeds. Promix Feeds. Ayan. Located at Candoni, Chuchu.
Bali ano yung ano mo, yung kurso mo. Duwag dali. Marami ka. Tingin sa karboy, damo mo na tayong ginawa. Kuhaan mo na sana yung kain niya. Before ni mo kuuton iyang dyan na dito nga palusog doon may similya maka karbaw. Kuuton mo isa. Utol na. Kuutong ginakamot yun. Kuhaan na ginana yan. Kuhaan mo na yung Tae. Baday na. Mga butakal mo ko dito mo may ginhawa ako dagana yung makakuha mo ko. Kung may ano ka. Ano magsagad ka butakal tao? No. Mahimo. bali once nga Promix feeds ka, free na yung ano, yung mga Technician? vaccination, like vitamins, purga ay free na kami. Amo na ta. Bali sa mga technical, wala na kayong babayaran. Pwede na yung maka Ang company nagabayad sa inyo? Bali company lang sa sweldo sa amin. And then sa mga bagay sa company, maka-free kami sa lahat ng mga medicine. balong lang mga